Hello mga karasta! Welcome back to my channel. Today, tuturo ko sa inyo kung paano matanggal ang watermark sa Power Director. Gusto nyo malaman? Just continue watching. Pala yung Power Director na hindi pa natin natanggal yung watermark. Pansin nyo, may watermark pa siya. Yan. At ito naman ang example na natanggal na natin yung watermark. So kung bago ka pa sa channel na ito, please like, share, and subscribe for more videos. Hit mo na rin yung notification bell para bibo. So kung ready ka na, tara! Samahan nyo na ako sa magic cellphone ko at mag-umpisa na tayo. So, andito na tayo sa magic cellphone ko. So, first, punta tayo sa Google Chrome. Tap natin yung Google Chrome. Tapos, i-search or i-type ang Power Director Bundle. Yan, Power Director Bundle. Tapos, tap natin to. Power Director Bundle version 4.11.2 APK Cyberlink. Yan, tap natin yan. Tapos, i-download natin. Tap mo yung download. Yan, downloading na po siya. Wait lang po, konti. Tapos may lalabas na this type file. Okay mo lang. Yan, downloading na po. Antay lang po konti. Yan po, na-download na po natin. So, punta muna tayo sa ating Power Director na mayroon pang watermark. Tap mo yung new project, 16:9. So, ayan. Pansin nyo, may Power Director watermark pa siya. So, yan ang tatanggalin natin. So, exit. So, balik tayo sa dinownload natin kanina. Yan. Yung Power Director Bundle. Tapos, tap mo yung install. Yan, installing na siya. Antay lang po konti. Yan. App installed. So pag na-install nyo na, tap mo lang yung open. Yan. Allow Power Director to access photos, media, and other files on your device. Allow. Then, activate. So, hingi siya ng activation code. So, ibibigay ko sa inyo. So, kumuha na kayo ng papel, ballpen, and papel. And or lapis. So dapat naka-caps lock lahat or big letters. So letter P, M, Y, Z, H, B, W, E. Yan. Ulitin ko po, ang activation code is P, M, Y, Z, H, B, W, E. So tap mo yung activate. Yan. Try natin kung may Power Director watermark pa ba siya. So ayan, pansin nyo wala na siyang watermark. So congratulations,
natanggal mo na yung watermark sa Power Director. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo sa tutorial na to at sana nakatulong din ako sa inyo. At laging tatandaan, quitters don't win at winners don't quit. Tuloy mo lang, Karasta. Maabot mo din yan.